Simigano, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magis na po tayo mga minamahal. Tayo lang dito mayo. Tayo lang dito mayo bilang paggalag sa salita ng Diyos. Dadali na ating pong minamahal mga aral, ating pong beloved elder, Brother Marlon Rivera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Elder Juven Perez. Pagpaliwanag sa kalaga ng pag-ibig. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Ating pong itaas, ating mga kamay, bilang itanda ng paggalang at pagsuko sa ating mga Panginoon. Haldagilang palang Diyos, mapala sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Malapay no, sa bungang panalangin ay malapas with this love man. At sa alang-alang sa iyong katapatan, malapay no, sa kanila, na sa aming panahon, kami hindi kahabagan, patuloy na pakinggan. Narito kami malapay no, nagpapasalamat. Dinadakila ka malapay no, na sa panapos ng taong ito malapay no, kami narito patuloy na nakatayo sa iyo upang hindi magkarapat-dapat upang papurihan sambahin ka malapay no. Pag-usapan ang iyong kamangamang gawa sa aming buhay. Malapay maraming salamat sa mga naunang iyong tunay malagawa na iyong nilangisan malapay no. At narito kami sa mahalagang bahagi ang pag-aaral ng salita. Patawarin mo kami malapay lalo yung balikod. Hugasan mo kami linisin ng dumago sa kuskalbal. Sa ganang sarili, wala kami magagawang malapay no upang unawain ang iyong salita. Lukubin mo kay Santo Espiritu malapay no. Bigyan mo kami ng wisdom understanding malapay no. Bigyan mo kami ng panampalataya sa salita. Gamitin mo itong malapay no upang magsilbing katugunan sa ay mga dalangin malapay no. Ano mang nais mong ipagawa sa amin sa umaga itong malapay no. Gabayan mo kami. Tulungan mo kami malapay no. Pagpalain mo kami. Asa oras sinasaway namin, tinatalian. Ano mang gawa ng kaaway. Di mo yun ng doubts and belief. Walang panampalataya sa salita malapay no. Kasaw! Kawalan ng focus. Kasound in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpag na lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdangkin na pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At patuloy natin mga pinapabuo ng mga ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng ating mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan, ating pong bilang evangelist, Pastor Isad Almeda, and Assistant Pastor Ina C. Almeda. Patuloy po natin pinapalagaan, inaalala ang kanilang mga turo at aral sa ating mga minamahal. Isang umalang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dagon, San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyong po mga minamahal na tiyanman, at sa mga Facebook, YouTube viewers. Isang umaga po sa ating lahat. Kunin natin ating mga Biblia, mga minamahal, ating moderno at panulo upang ipagsalita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong basahin mga minamahal, ating pong pambugan na talata dito po sa Lucas, ang kabanatay 2 at talatay 14. Kaya hindi ating pong basahin ang ating pong pambugan na talata dito po sa Lucas, ang kabanatay 2 at talatay 14. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 2, talatay 14, ganito po ang pagkasulot. Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Amen. Amen. Palagpakan natin ang pagkabasa salita nating mahal na Panginoon. Mukhang palagpak po mga minamahal na mukhang badyang palagpak na mga minamahal na parang tayo'y inaantong na po mga minamahal. Palagpak mga minamahal na kahit inaantong, lubos pa rin nagsisikap, nagpapasalamat sa ating mga Panginoon. Advance Merry Christmas sa bawat isa ating mga minamahal. Amen. Kahapon mga minamahal, Friday ay exclusive Christmas party po na mga ginagamit sa bawat kasama Panginoon. At lubos na pinagpala mga minamahal ay yung bagay ko. Hindi man ako nakating mga minamahal, pero talagang bahagi ako inalungkot mga minamahal nang malaman kong na-move mga minamahal ang day. Dahil nasabi ko, sayang sumakto sa amin na December 1 pa lang ay fix na yung amin pong sa school. Mga minamahal, 4 to 8 kami pero natapos kami ng 10 mga minamahal. Hindi ko maiwan mga bata dahil grade 7 mga minamahal at advisor po ako mga minamahal. Kaya talaga sabi ko, kayo pa man, talagang nakatin po aking bilang wife at bilang mother-in-law. Namumusta po ako ano ang sitwasyon
talagang nakakabless po kami naman, talagang nakatutuwa na talagang bawat kupunan ginagamit sa mga sa Panginoon. Bagumat yung iba, ilan lang ang practice lang yun, parang isang araw. Amen. Yung iba mga naman, sabay-sabay may ginagawa, pero sabang ng Panginoon, nagsikap pa rin, may itinanghal, talagang nag-prepare mga minamahal para sa ating mga para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At talagang grabe, kahit pagod na mga minamahal, ay narito pa rin yung ating mga kapatid mga sabag ng Panginoon. Nag-overnight pa rin dahil nga mga minamahal, nais nating ipaabot sa ating mahal na Panginoon, nais nating talagang iparamdam sa ating mahal na Panginoon na itong selebrasyon na ito mga minamahal, itong Christmas na ito mga minamahal ay walang ibang tunay na dahilan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi ng Lucas 2:14, luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Amen? Ito'y talagang talata mga minamahal na nagminsanan pa na sa atin ay nagpapaalala mga minamahal na walang dapat ikalungkot kapag dumarating ang ganitong buwan. Amen? Ano man mga minamahal ating mga pinagdaanan, yung ibang mga dumaan sa grabing pagsubok, grabing kadalamitian, pag-uusig, kawalan, paglilibang, mga minamahal, kalamidad, amen, nasalantaag ang pananim, ang hanap buhay na talagang sila po mamimala, naapektuhan, ang tahanan, amen, nilipad, ang bubong ng tahanan. Pero sabi nga mga minamahal, huwag nating kalumutan, luwalhati ang Diyos dahil ang Diyos nagkatawang tao, ipinanganak sa sabsabaw mga minamahal, iniwan mga minamahal yung everlasting mga minamahal na trono sa kalangitan mga minamahal upang mamuhay pansamantala sa atin, upang ipakilala ang mabuting balita mga minamahal, ang ibanghelyong kaligtasan na sa ating pinakamamalapayan ng Jesus mga minamahal, sa kanyang pagsilang mga minamahal ay kanyang inako mga minamahal, amen, kanyang dinala ang mabigat na krus mga minamahal ng ating mga kasalanan mga minamahal, ng ating mga karamdaman, ng ating mga pag-alilangan mga minamahal, bagbag na puso at ng mapako sa krus ng Kalbaryo ng ating mahal Panginoon. Yan po ay dinala ng mahal Panginoon. Kaya tayo ngayon mga minamahal, dapat lamang magpasalamat sa araw na ito. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Sa buhay ng mga Kristiyano, pamagatan muna natin mga minamahal ating aralin, the birth that divides. The birth that divides. It highlights mga minamahal how there's Jesus our Lord, how there's Jesus' birth brings different reaction, separating those who accept Him from those who reject Him. Mga minamahal, sa Filipino, itong ating mga minamahal na aralin, tinatampok nito mga minamahal kung paanong ang pagsilang sa ating Panginoong Jesucristo ay nagbigay ng iba't ibang reaksyon sa mga tao at nagbibigay linaw sa separation mga minamahal na mga taong nanampalataya, tinanggap ang mabuting balitang ito na ang mahal na Jesus mga minamahal na Diyos ay iniwan ang kanyang magarang kaharian sa langit pansamantala upang mamuhay sa ating kalagitnaan at upang ipakita naman doon sa mga taong kahit nakita nilang himala, kahit nakita nila mga minamalang pagpagaling ng Panginoon pagliligtas, ay still nireject pa rin nila ang Panginoon sa kanilang buhay. Mapag-alaman natin at matukoy natin kung nasaan ba tayo. Nandoon ba tayo mga minamahal sa bahagi na inaccept ang ating mahal na Panginoon? Sinampalatayanan ang tungkol sa panganakan ng mahal na Panginoon at kapangyarihan nito? O nandoon tayo sa parte na hanggang ngayon, hindi pa rin tunay na alam kung ano ang kahulugan ng Christmas. Na hanggang ngayon ay maaring nandoon tayo sa bahagi na kung saan ay nare-reject para natin ang tunay na diwa ng Pasko at ang mahal na Panginoon sa ating buhay. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa buhay ng mga Kristiyano, isang napakalagang okasyon ang pagsapit ng Pasko. Ito ay nagsisilbing panahon para alalahanin na may sanggol na ipinanganak sa sabsaban
na nagbuhat sa langit upang tayo ay dalhan ng ibang ligtasan at kapatawaran upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ito ang nagpapatunay na lubos tayong inalala at inibig ng Diyos. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bukod dito, alam natin na sa bansang Pilipinas, mga minamahal, sa panahong ito, sa buwang ito ng Disyembre, ay masaya ang sambayan ng Pilipino dahil sa may mga iba't ibang inihanda. Hindi nawawala ang tinatawag na Christmas party, palitan ng regalo, pagtanggap ng aginaldo, pamimigay ng aginaldo ng tatay, ng ninong, ng ninang sa kanyang inaanak, pagtanggap ng ating Christmas bonus, pagtanggap ng ating 13-month pay, ang iba pinagpala may 14-month pay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang sabi ko sa inyo, mga minamahal, nandun kami sa Umingan, nakaraang linggo, parang kulang ang pagdama ng pagpapasalamat, kagalakan, pagpalakpak sa mga Panginoon. Ang salibutan, December 1 pa lang, mga minamahal, nangangaruling na bawat bahay, nangangapit bahay silang kakaruling. Nais silang iparamdam ang sa mga tao na ay Pasko na, i-celebrate na ang Kristo na ipinanganak sa saban. Subalit hindi lahat sa kanila nangangaruling, ang pinakalayunin ay upang iparamdam ang tunay na diwa ng Pasko. Ang ibang mga minimal ay for the sake of collection. Pero yung ginagawa nila ay sila mga minimal ay talagang nagsisikap sila na talagang iparamdam sa iba ang diwa ng Pasko. Gaano pa kaya mga minamahal sa mga anak ng Diyos? Anak ng Diyos na pinagpala ng mga Panginoon? Anak ng Diyos na pinagaling ng mga Panginoon sa kanilang mga karamdaman? Anak ng Diyos na binigyan ng pag-asa ng mga Panginoon? Anak ng Diyos na dumating ang mga lindol, ang mga predicaments sa ating buhay, dahil sa mga luhod na laging nakaluhod, dahil sa mga pagkalinga ng ating mga beloved brethren, mga minamahal sa bawat isa, dahil sa yung hindi naginawang pag-ayuno, palangit pagpupuri, na-surpass natin, napagtagumpayan ang mga bagay na ito. Kulang, mga minamahal, yung mga pagpapalakpak natin. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alat magsabi ng praise the Lord. Basahin natin. Ito, mga minamahal, ang unang naging reaksyon nang malaman na mayroong Kristong ipanganganak sa sabsaban. Ating basahin dito po sa Lucas, ang kabanatay 1, ang talatay 18 hanggang 20. Ating pong basahin. Ganito po ang pagkasabi, at sinabi ni Zacarias sa anghel, sa ano malalaman ko ito? Sapagkat ako'y matanda na, at ang aking asawa ay may pataw ng maraming taon. Sa 19, at pagsagot ng anghel ay sinabi sa kanya, ako'y si Gabriel, na nanayo sa harapan ng Diyos, at ako'y sinugo upang makipag-usap sa iyo at magdala sa iyo nitong mabubuting balita. Sa 20, at narito, mapipipi ka at hindi ka makapangungusap hanggang sa araw na mangyari ang mga bagay na ito, sapagkat hindi ka sumasampalataya sa aking mga salita na magaganap sa kanilang kapanahunan. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pagkabasa natin mga Panginoon. Una, mga minamahal, na nakatanggap ng mabuting balita na darating na ang Diyos magkatawang tao, darating ang Messiah, ang tagapagligtas, ay si Zacarias po, mga minamahal. Siya po yung tatay sa laman ni Juan Bautista. Amen? Si Juan Bautista, mga minamahal, ay may malaking ginampanan bago ang parating ng mga Panginoon, dahil siya, mga minamahal, ang sumakanya ang espiritu ni Elias, mga minamahal, at kanyang ihanda ang daan ng mga Panginoon. Pero nang ibinalita sa kanya ng anghel ang patungkol sa kanyang magiging anak, na malaking role nito para sa pagbibigay daan sa ating Panginoong Kristo, ay hindi siya sumalampalataya. So the reaction or respond, mga minamahal, ni Zacarias, mga minamahal, sa mabuting balita, ay pagkakaroon ng doubt.
and questioning. Amen? Sabi niya, paanong mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang mga tanda na magaganap itong tunay? Samantalang ako'y matanda na at ang aking asawa ay matanda na rin. Dahil ang sabi ng anghel, sila magkakaroon ng anak. Pero ang sabi ni Anghel Gabriel, dahil sa hindi ka sumampalataya, ito ang magiging tanda. Hindi ka makakapagsalita hanggang sa ang bata ay makita mong lumaki sa sinapupunan ng iyong asawa at maipanganak at maibigay ang pangalang dapat na para sa kanya, Juan. Dahil alam niyo, sa totoo lang mga minamahal, nung araw, ay pinapangalan, ang pagpapangalan sa mga anak mga minamahal ay based doon sa mga pangalan ng kanilang mga ninuno. Isinusunod lang yun. Amen? Kaya sa ating buhay, sa ating henerasyon, hindi nawawala yung merong paring junior mga minamahal, the third mga minamahal, the fourth mga minamahal. Amen? Dahil nung araw, ganun. Ang pagpapangalan, dapat yung pangalan ng iyong anak ay makikita sa naging pangalan ng mga ninuno. Kaya itong si Zacarias na dapat mga minamahal, Zacarias ang ipapangalan sa kanyang anak mga minamahal, ay Juan ang ipinangalan mga minamahal. Palapakan mo muna natin ang ating pinakamamalapoy noon. Sa ating buhay, may mga tao, pag dumarating ang Pasko, ay napakahirap nilang sumampalataya na mayroong batang ipinanganak sa sabsaban, walang ibang ating malapay Jesus, sa ikatutubos ng ating mga kasalanan. Patuloy na ginagawang malaking issue na hindi naman Disyembre ang naging buwan ng kapanganakan ng Diyos. Bakit kami magse-celebrate ng Pasko? Ayon sa kanila, Oktubre daw. Mayroong mga iba mga minamahal na salip na magbunyi at magpasalamat na may ipinanganak na tagapagligtas ay ipinipilit na ibaling ang usapan sa mga ganung usapin. Na kapag ikaw magigreet, salip na Merry Christmas, sapagkat the root word mga minamahal ng Christmas ay Christ. Salip na Merry Christmas, tinanggal ang Christ, pinalitan ng X. Merry Xmas. Sa bagay na ating ginagawang ito ay nire-reject natin at hindi tayo nanampalataya sa mabuting ibang nakaligtasan na mayroong Diyos na nagkataong tao ipinanganak sa sabsaban para sa katubusan ng ating kaligtasan. Pinalitan mga minamahal na ang sentro pag Desembre, may mga magulang na ang naging bidang itinuro sa mga anak na walang ibang magbibigay ng blessing sa kanila kundi si Santa Claus kaysa ang malapay ng Jesus. Napansin ninyo mga minamahal yung rejection? Kaya nga ang pamagat ng ating aralin ay the birth that divides. Nagkaroon ng separation, makikita at talagang makikilala natin saang panig yung mga tumanggap sa malapay nagalak sa mabuting balita at saang panig naman yung nireject ang mabuting balitang ito. Sila mga minamahal, tulad ni Zacarias, na sa mga minamahal ay nabulag. Naging bulag hanggang ngayon, nagiging bulag at nagbubulag-bulagan ang mga iba nating kapwa Pilipino. Naging mali ang pagpapalaki at pananaw na itinuro sa mga anak. Na ang tunay na magbibigay at pamumulan ng blessings ay hindi si Santa Claus. Walang iba kundi ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? The way tayo mag-post mga minamahal, ay dapat ang maparangalan ay ang mahal Panginoon. Pero nawala ang Christ. Pinalitan ng X. Grabe na kalulungkot na bagay mga minamahal. Sa bagay na ito pala mga minamahal, hindi napapansin ng ating mga kapwa Pilipino na nare-reject nila ang mahal Panginoon sa mga ganitong simpleng bagay at gawi sa buhay mga minamahal. Na kung mga minamahal, mananatili tayong magbulag-bulagan, paano na lang, mga minamahal, kailan madidilat ang ating mga mata tulad ni Zacarias mga minamahal at makita ang tunay na liwanag na galing sa ating pinakamahal na Jesus, ang pag-ibig, ang pag-asa, ang kapayapaan ng puso at isipan at ang pagpapatawad sa isa't isa. Palakpakan natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Pangalawang mga minamahal, ating basahin dito sa
Lucas pa rin, mga minamahal, ang kabanatay 1, ang talatay 46 hanggang 49. Ating alamin, saang panig ito, mga minamahal, yung naging reaksyon ng Bible character na ito. Doon ba sa inaccept ang mahal na Panginoon o sa panig na na-reject ang mabuting balita? Kindly po. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 1, talatay 46 hanggang 49, ganito po ang pagkasulat. At sinabi ni Maria, dinadakilan ng aking kaluluwa ang Panginoon, at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingat niya ang kababaan ng kanyang alipin, sapagkat narito, mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng maghahalin-haling lahi, sapagkat ginawan ako ng makapangyarihan ng mga dakilang bagay at banal ang kanyang pangalan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa natin ng Panginoon. Napakalinaw, mga minamahal. Ito yung naging response, mga minamahal, ni Maria. Amen? Ang ginamit ng mahal na Panginoon para siya ay silang sa mundong ito. Ang naging reaksyon ay kagalakan, pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Nandoon yung humbleness, mga minamahal. Amen? Na talagang hindi man siya karapat-dapat, mga minamahal, sa lahat ng kababaihan, mga minamahal, ay isa siya sa kinabagan ng Panginoon at lubos niyang ipinagpapasalamat sa Panginoon. Sa ating buhay, may mga taong tunay na nagagalak dahil sila lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon. Hindi nakatingin sa kahirapan o anumang katayuan sa buhay. Bagkus ay lubos na ipinagmamapuri na may Diyos na lubos na umiibig sa atin. Sabi nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, mga minamahal, whosoever believe in Him ay hindi mapaparusahan kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Wala ka mang masarap na handa sa Pasko. Amen. Bilang man, 1 o 2 putahe lamang ang iyong handa sa darating na Pasko. Wala ka mang maraming pera sa Pasko dahil maaring nung dumating ang iyong sahod, ang iyong bonus, lahat pambayad sa utang. Wala mang maminamahal masasabi na mga maraming material na bagay o regalong matatanggap, pero dito sa iyong puso, nag-uumapaw ang kasiyahan at ang kagalakan na hindi mo maipaliwanag dahil tinanggap mo ang mabuting balita, ang tunay na dahilan ng selebrasyon na ito, mga minamahal, walang iba kundi ang Diyos na umiibig ng lubos sa bawat isa sa atin, gaya ni Maria, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa oras na ito, kapag ikaw kapatid, nakangiti, kahit alam mo na wala ka masarap na handa, wala ka pa hanggang ngayon, wala ka pa rin trabaho, amen? Ngayon sa oras na ito ay may mga taong gustong umusig, i-down ka, pero nakangiti ka pa rin, pumapalakpak ka pa rin. Ang tunay na dahilan kung bakit ka masaya ay galak na galak ka, meron ka namang Diyos, meron kang tagapagligtas, ang pinakamamahal pa ng Jesus. Ating basahin ang susunod na mga minamahal na nagpakita rito ng kanyang tugon. Ating basahin dito sa Mateo, ang kabanatay 1, ang talatay 20 hanggang 21, talo sa 24. Amen. Ganito po ang pagkasabi, datapuat samantalang pinag-isip niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Sa 21, at siya ay manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya'y Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Sa 24, at nagbangon si Jose sa kanyang pagkakatulog at ginawa niya ang ayon sa panag-utos sa kanya ng anghel ng Panginoon at tinanggap ang kanyang asawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa sa salita ng Panginoon. Ang naging tugon o reaction ni Jose, mga minamahal, ay pagsunod at pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Noong una, mga minamahal, nang hindi niya pa malaman itong mabuting balita, ay nalalaman niyang nagdadalang tao ang kanyang pagkakasalan na si Maria, ay
mas ginusto niyang hindi na lang matuloy ang kasal. At, subalit sa panaginip ng mga minamahal, kinausap sa anghel ng malapay noon, ipinakita niya ang pagsunod at patitiwala. Sumunod siya sa utos ng Diyos. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay pagpapakita ng pagpapasalamat sa Kanya. Tayo na Kristiyano na hindi kailanman nagrereklamo sa ating paglilingkod ay nagpapakita na natutunan nating sundin ang turo ng malapay ng Sus. Tulad ni Jose mga minamahal, siya'y naging masunurin, at tulad din ng malapay ng Sus, lalo na ang malapay noon, siya'y naging masunurin hanggang sa kanyang kamatayan, sabi ng Filipos 2:8. Oo, sa kamatayan sa krus. Sabi nga mga minamahal, comply first before you complain. Kapag tayo sa ating buhay, kapag merong ibinigay sa atin mga minamahal, at hindi ka, yung the way tayo mga minamahal mag-react o mag-respond mga minamahal, ay hindi yung response mga minamahal na puro complain, na unang complain mga minamahal, kundi nagkukomply tayo mga minamahal, at anuman ang maging resulta at anuman ang maging bunga, doon na lang ang pagkakaroon ng comments or feedback. Ibig sabihin, nagpapakita tayo ng same sa naging reaction mga minamahal ni Jose. Amen? Na ang ginawa niya, nag-comply muna siya at hinuli niya ang pag-complain. Pero kung kailan tayo nagko-comply, sabi nga natin, beloved ordained preacher mga minamahal, naalala ko nung ako'y nag-take ng licensure examination for teachers. Nung naghintay ako ng result, sabi natin, beloved, Kuya Buboy, Brother Marl, ano man ang mangyari, ano man ang resulta, ay ipagpasalamat natin siya mga Panginoon. Amen? Dahil ang mahalaga, nasunod natin ang kalooban ng mga Panginoon. Pero nung ako'y kinabagal pa nung makapasa, ang sabi din natin, beloved ordained preacher, tunay na kapag ating inuna ang kalooban ng Panginoon, hindi tayo kailanman pababayaan at pahiyain ng ating mga Panginoon. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Amen? Kapag nag-comply tayo, minsan nawawala na yung complain. Amen? Kapag nag-comply ka sa bagay na itinuturo at nais ipagawa, parang out of 10 mga binamahal, let's say parang isa lamang magkakaroon ng complaint, o pag nagkaroon ng complaint ay something na hindi maganda ang nangyari, o para sa'yo ang bunga ay hindi maganda. Pero kadalasan kapag tayo sumusunod nagko-comply, karamihan mga minamahal, nagiging matagumpay, maayos ang resulta mga minamahal. Amen? Pero kapag nauna ang complain before comply, ay doon mga minamahal, walang mangyayaring maganda, walang matatapos na maganda mga minamahal. Kaya tularan natin ang naging respond mga minamahal ni Jose mga minamahal, bagamat hindi siya sure kung ano ang tunay na mangyayari, pero ang ginawa niya, sumunod siya, nagtiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Ating basahin, pang-4. Dito po mga minamahal sa Lucas, ang kabanatay 2, ang talatay 8 hanggang 11. Talon natin ang basa sa 17 hanggang 18 at talon sa 20. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 2, talatay 8 hanggang 11, talon ng 17 hanggang 18, talon ng 20, ganito po ang pagkasabi. At may mga pastor ng tupa sa lupaing ding yaon na nangasaparang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan, at tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila, at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong mga takot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan, sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Talatay 17 hanggang 18, at nang makita nila yaon, ay inihayag nila ang mga sinabi sa kanila tungkol sa sanggol na ito. At lahat ng nakakarinig nito ay nangagtaka sa mga bagay na sinabi sa kanila ng mga pastor. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa 20 mga minal, nangbalik ang mga pastor na niluluwalhati at pinupuri ang Diyos dahil sa lahat ng mga bagay na kanilang nangarinig at nakita ayon sa sinabi sa kanila.
Ito mga minamahal, itong pang-apat na Bible character mga minamahal na nakareceive ng mabuting balita ay nagpakita sila ng nag-respond sila mga minamahal ng pagkaroon ng yung sila po mga minamahal ay tinatawag na yung joyful and proclaiming mga minamahal na respond po mga minamahal sa mabuting ebanghelyo kaligtasan. Tayo mga minamahal ay lubos na mga galak o mga katuwa mga minamahal at talagang ipagbigay alam natin sa ibang mga minamahal, i-proclaim natin mga minamahal ang napaka magandang ibang kaligtasan na ito mga minamahal dahil sa totoo lang, sa mundong ito mga minamahal ay wala nang higit pa sa magandang balita mga minamahal na matanggap o marinig ng sangkatauhan, kundi itong magkakaroon tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang gan mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, yung mga pastor, mga minamahal, habang binabantayan nila yung kanilang mga alaga, nung gabing iyon mga minamahal, ay dumating ang anghel ng mga Panginoon at ibinalita sa kanila na sa gabing ito ay pinanganak sa inyo ang sanggol, ang magiging hari ng Udyo at ang tagapagligtas ng sangkatuan. Na ang sanggol na ito, ang siyang ipapako sa krus, na sa halip na tayo mga minamahal, ang hahampasin, luluraan mga minamahal, amen, sasabitan ng koronang may tinik mga minamahal, tatadyakan, at imamak pa mga minamahal, sasabing, nagsigawa ng himala, hulaan natin, sino ang sumuntok sa atin, sino ang sumampal sa atin. Mga ganyang bagay mga minamahal ay ginawa ng sanggol na ito. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mga pastor na ito mga minamahal na nakaalam ng balitang ito mga minamahal tungkol sa sanggol na ito mga minamahal ay ang kanilang ginawa, talagang ipinamalita nila sa iba. Proclaim nila mga minamahal sa kanilang buhay sa iba ang isinaysay ng anghel na ang batang ito na ipinanganak sa sabsaban ang siyang tunay na tagapagligtas mga minamahal at aako ng ating mga kasalanan, ang mga kabigatan sa ating buhay, ang mga kahirapan. Maging mapagpasalamatin tayo dahil yan ay mainam na bagay sa harap ng mga Panginoon, ang maging mapagpasalamatin. Magpuri sa kamanghamangang gawa ng Diyos sa ating buhay, tungkol sa kagalingan ng ating karamdaman, pagbabago ng buhay, mula sa lusak ng kahirapan, patungo sa tayo ay pinagpala ng Panginoon, ang nakatatamasan ng kaginawaan. Tayo maging mapagpasalamatin sa ating mga Panginoon at mga katuwa sa pagbabago, maminamahal ng ating mga buhay na dati alipin tayo ng kasalanan, ngayon inihaon tayo ng ating Diyos mga minamahal. Tayo ay alipin ni Kristo sa katotohanan. Amen? Lumakip sa atin ang tanda, ang himala ng Diyos ay laging sumasa atin. Hindi tayo kailanman pinabayaan, iniwan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ganon dapat mag-respond mga minamahal ang mga Kristyano. Kapag Christmas na, malapit na ang Christmas, pagpasok pa lang ng December, mga minamahal, dapat ganito pala tayo mag-respond. Dapat ganito pala tayo mag-react. Amen? Isang tiyak na bagay, mga minamahal, hindi kailanman magkukulang ng isang palakpak ang ating palakpak. Amen? Kailanman, mga minamahal, yung ating pag-awit, yan mga minamahal ay, kumbaga, yan maririnig, mga minamahal. Doon magmula sa pinakadulo, mga minamahal, hanggang dito sa pulpito, mga minamahal, ay maririnig ang ating pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Galak na tayo, mga minamahal, lubos tayong maligaya, mga minamahal, dahil hindi man tayo karapat dapat, mga minamahal, merong Diyos, mga minamahal, na nagkatawang tao, mga minamahal, upang ang mga bagay na hindi natin kayang gawin, mga minamahal, partikular na ang iligtas ang ating mga sarili, yan ay ginawa ng mahal Panginoon para sa atin. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Ating basahin, malapit na tayong magtapos, mga minamahal, ilang talata na lamang po ito, mga minamahal. Dito po sa Mateo, ang kabanatay 2, ang talatay 1 hanggang 2, talon sa 11, ating pong basahin. Mateo, Kapitulo 2, versikulo 1, 2, talon sa 11. Ganito po ang pagkasabi ng ipinanganak nga si Jesus sa Bethlehem,
ng Hudiya sa mga kaarawan ng Haring si Herodes. Narito, ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silangan na nagsipagsabi, saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudiyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya ay sambahin. Sa 11, at nagsipasok sila sa bahay at nakakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria at nangagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya at pagkabukas nila sa kanilang mga kayamanan ay inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto at kamangyan at mira. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Lahat na magsabi ng praise the Lord, mga minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Panglima, mga minamahal, ang naging tugon ng pantas o wise men, mga minamahal, sa mabuting balita. Sila napakita ang tugon nila, mga minamahal, ay talagang pagsamba sa ating malapaynoon at paghanap sa tagapagligtas na ito na ipinanganak sa sabsaban. May mga Kristiyanong may tuturing na tunay na mananamba. May pagpapala man o wala, mahirap man o may kaya sa buhay, may karamdaman man na taglay o wala, ay patuloy pa rin silang dadalo at hanapin ang presensya ng malapaynoon upang magpuri at magpasalamat gaya ng mga pantas na ito, mga minamahal. Take note, mga minamahal, may mga dala ang wise men na ito na mga handog, mga minamahal, para sa ating pinakamamalapahinuhon. Kaya ngayong Christmas, huwag kalimutan. Sabi nga, huwag natin kalimutan yung handog pa sa salamat. Amen? Yung palang handog pa sa salamat ay parang tinutularan natin, mga minamahal, yung ipinakita ng mga pantas na ito, mga minamahal, na sila ay nagbigay, mga minamahal, ng mga handog bilang paraan ng kanilang pagsamba at pagpupuri sa ating Diyos na tagapagligtas, walang ibang ating pinakamamalapayan na Jesus. Kaya tayo, mga minamahal, amen? Sabi nga, huwag natin kalimutan ang bunga ng ating mga pananim, sa gulay man ito, prutas, amen? O mga inaalagaan nating hayop, mga minamahal, dalhin natin dito itong darating na linggo na. Amen? Bukas na, mga minamahal. Amen? Naway magkaroon tayo ng ganitong uri ng pagtugon, mga minamahal, sa mabuting balita. Amen? Bukas ang ating pag-celebrate, mga minamahal, ang ating pong Christmas sa Thanksgiving. Ating talagang siguraduhin na mahandugan natin ang malapaynoon ng masamyo, mga minamahal, na pagpupuri, pagluluwalhati. Amen? At mga minamahal, ihanda natin, mga minamahal, yung mga material o pagkain, mga minamahal, o token, mga minamahal, na nais nating ihandog sa ating malapaynoon. Dahil gaya ng mga pantas, mga minamahal, yan ang naging way nila, mga minamahal, upang ipakita nila ang kanilang pagsamba at pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag nasa gawain tayo, see to it, mga minamahal, na may pabuot natin sa Kanya ang the best, mga minamahal, na pagpupuri at handog. Ang unang-una, mga minamahal, ang ating mga sarili, ang ating buhay, ang ating lakas, buong puso, buong isip, at buong kaluluwa na dapat sambahin at luwalatiin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palapakan natin ating mahal Panginoon. Pag ginagawa natin, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, kahit paman tayo dumaranas ng kahirapan, may karamdaman, kabigatan sa buhay, kapitbahay natin, ibang tao, gusto tayong ilumok, i-down, hinaanapan tayo ng silong, bagaman wala tayong ginagawang masama. Mga minamahal, sa oras na iyong buong puso, buong isip, buong kaluluwang sabay ng mahal Panginoon, magulat ka na lamang isang araw, lalapit sila sa iyo. Ang sabi nila, maari ba kaming dumalo dyan sa iyong dinadaluhan? Dahil nakikita namin ang ilaw sa iyong buhay, nararamdaman natin ang pag-ibig ng Diyos sa amin sa pamagitan mo. Amen? Nakikita nila, mga minamahal, nararamdaman nila na mga Kristiyano, mayroong pagpapatawad, may pagmamahalan sa isa't isa. Amen? Kaya, mga minamahal, kahit hindi natin memorize ang Biblia, pero the way tayo mag-isip, the way tayo magsalita, the way tayo kumilos, mga minamahal, ay nahihipo ang mga taong ito, mga minamahal. Amen? Nabibless sila sa atin. Bakit, mga minamahal? Dahil ang mga bagay na ito ay isang paraan ng pagsamba, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huling Bible character, mga minamahal,
Last two verses na lamang po ito mga minamahal ating bumasahin dito sa Mateo. Ang kabanatay 2, ang talatay 3, talon sa 7 hanggang 8, talon ang basa sa 12 hanggang 13. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 2, talatay 3, talon ng 7 hanggang 8, talon ng 12 hanggang 13, ganito po ang pagkasulat. Nang marinig ito ng haring si Herodes ay nagulumihanan siya at pati ng buong Jerusalem, talata 7. Nang magkagayoy tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki at kanyang siniyasat ang buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin, talatay 8. At pinayaon niya sila sa Bethlehem at sinabi, kayo'y magsiparoon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol at pagkasumpong ninyo sa kanya ay ipagbigay-alam ninyo sa akin upang ako na may makaparoon at siya'y aking sambahin. Talatay 12. At palibhasa'y pinagsabihan sila ng Diyos sa panaginip, nuwag silang mangagbalik kay Herodes, ay nangagsiuwi sila sa kanilang sariling lupain sa ibang daan. Talata 13. Nang mga kaalis nga sila, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita kay Jose sa panaginip na nagsasabi, magbangon ka at dalhin mo ang sanggol at ang kanyang ina at tumakas ka hanggang sa Ehipto at dumuon ka hanggang sa sabihin ko sa iyo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang siya ay puksain. Amen. Palakpakan natin ang pagkabasa ng Panginoon. Ito namang naging tugon ni Haring Herodes mga binamahal ay puksain, patayin ang batang ito na sinasabing magiging hari ng mga Hudyo. Sa ating buhay, ano ang kaugnayan? May mga tao na kapag narinig nila, ikaw ay magpatotoo, sabihin mo, doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos namin mapagmahal, tunay, nagpapagaling, iniibig ka ng mahal. Dumalo po kayo sa darating na Christmas sa Thanksgiving upang alalahanin at ipagdiwang na ang Diyos na may lalang ng langit at lupa, nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo para sa ating magkaligtasan. Sasabihin ng mga taong ito, ay, tahimik na kami sa aming sariling paniniwala. Mula nang kami isinilang, ito na at hindi na mababago. Huwag nyo kaming guluhin. Mayroon kayong sariling paniniwala, may sarili kaming paniniwala. Respetuhin nyo kami. Kung paano namin kayong nirespeto. See? May magano'n ko doon. Samantala, na ang iyong samantalang ang iyong patutuo ay mga kamanghamang gawa ng mahal Panginoon. Pero still, nireject nila ang bagay na ito. Inilalayo nila sa kanilang puso na tanggapin ang katotohanan. Dahil sabi ng Biblia, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Sabi nga ng pangaral, ginamit ating beloved Lord the Preacher doon sa Umingan. Kung tunay na alam nila, ang mga kababayan natin Pilipino, kung tunay na alam nila ang dahilan ng selebrasyong ito, dapat sana wala ng mga ribulto. Pero bakit ngayon, hanggang ngayon may mga ribulto pa rin? Samantalang iminumulat natin sila sa katotohanan na ang mga gawa ng kamay na ito, bagamat inukitan ng mata, ng tainga, ng ilong, ng paa at kamay, sa panahon ng kalamidad, panahon ng kahirapan, hindi magamit ang kamay, hindi magamit ang paa. Ang tengang sinape mga minamahal, hinugis ay hindi makarinig sa kanilang mga dalangin. Bakit nire-reject nila ang tunay na turo at aral sa pamamagitan ng gawain ng Jesus Miracle Crusade? Kapag kanilang itinatakwil, kapag tayo ay kanilang inaalipos sa mga minamahal, wala silang pinagkaiba kay Haring Herodes. Dahil nagkakaroon ng fear sa kanilang puso. Takot. Takot na iwan ang dating magulong pamumuhay. Naalala niyo yung sa Gadareno mga minamahal? Yung demonyo doon? Nang dumating ang malapay noon, sabi niya, nagsisigaw siya, anong pakialam namin sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos. Nandito ka ba upang kami ay yung parusahan ng hindi pa panahon? Pinagaling ng malapay noon, samantalang yung demonyo na yung mga minamahal, araw at gabi, ginugulo niya mga minamahal, yung mga tao sa Gadareno, hindi sila makatulog, kahit gapusin siya, kaya niyang baliin yun mga minamahal. Pero nang pinagaling, naging matino, lahat ng mga tao doon na makita nila, ang sabi na sa mga Pinoon, pwede ba Jesus? Umalis ka sa aming hangganan, doon ka na lang mangaral.
tinakwil nilang mahal na Panginoon. Bakit? Ayaw nila kasing iwan yung dating pamumuhay. Pamumuhay na kung saan gusto nila yung sariling paniniwala. Paniniwalang akala nila, yun ang magliligtas sa kanila. Itinakwil ang tunay na tagapagligtas. Hindi tinanggap ang pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Naway hindi tayo maging ganun, mga minamahal, sa ating mga buhay. Kaya sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, ang pamagat ng ating aralin, the birth that divides. Saang bahagi tayo ngayon, mga minamahal? Sa tuwing dumarating ang Pasko. Amen? Sa tuwing malapit na ang Christmas at Thanksgiving, paano tayo tumutugon sa ganitong napakalagang selebrasyon? Nandun ba tayo sa panig, mga minamahal, na tayo lubos na nagagalak, masaya, naghahanda? O nandun tayo sa bahaging hindi natin namamalayan, nawawala, unti-unting nabubura sa ating puso ang tunay na kahulugan ng selebrasyon na ito. Walang iba, kundi dakilain mo, pasalamatan natin, palakpakan, papurihan ang Diyos. Hindi man tayo karapat-dapat, iniwan niya ang trono sa kalangitan upang tayo, mga minamahal, makapiling, amen, pangaralan, amen, gumamit ng mga apostol, mga propeta sa ating panahon. Ating beloved evangelist, Pastor Wilde Salame, Assistant Pastor Linis Meda. Alam niyo, mga minamahal, sa Biblia, every after 500 years, bago may dumating na propeta muli. Kung ating mahal pastor sa ating kapanahunan, napakapalad natin sa ating henerasyon, mga minamahal, ginamit ating mahal pastor, na sa kanilang buhay, nakita natin ang pagkilos ng mahal Panginoon. Saan tayo nakakita, mga minamahal, na yung patotoo, yung bata na nasa bus, mga minamahal, biglang nawala. Hinahanap siya ng kanyang lamuas, nagulat sila sa kailang, dumating sa pastoral, inireport sa ating beloved pastor. Sabi ng mahal pastor, magpuri tayo, magpuri. Ngayon, mamaya-maya, after 1 hour, dumating yung bata. Kinuwento niya, sabi niya, dinala ako ni Satanas sa impyerno. Pero nang nagsimulang magpuri ang mga taga-Jesus Crusade sa panguna nating mahal pastor, nanginig ang kaharian sa impyerno. Ibalik na ang batang ito. Nagpupuri na sa pangunguna ni Evangelist Almeida. Paanong binaliwala ng mga tao ang nangyari sa Talipaw? Samantalang bago bumaba ang kupunan nating mahal pastor, yung iba na nagsilakas loob na sila daw ay alagad ng Diyos, pinugutan ng ulo. Tinanggalan talampakan. Tinanggalan mga kuko. Kung hindi tunay na lingkod ng Diyos ang ating mahal pastor. Kung hindi nagpakita ng tunay at tamang pagtugon ang mahal pastor sa mabuting balita na ibahagi si Kristo sa ating mga kapatid na Muslim, ang mahal pastor Sanat ang kasamang 12 prayer warriors hindi nakarabalik noong 2000, mga minamahal, dito sa Manila. Pero mga minamahal, ni isang daliri, walang nalis sa kanila. Amen? Buhay na patotoo. Kahit sila'y binabaril, mga minamahal. Sabi ng isang beloved ordained preacher, para lang ito, gumaganong-ganon daw, mga minamahal. Nung in-x-ray ang baga, may tama. Pero ramdam niya sa kanyang sarili, okay siya, balakas siya. Amen? Yung iba, mga minamahal, talagang tatagin, nang itak, mga minamahal, pugutan ng ulo, pero nakita ng mahal pastor, kinasaw, ni-rebuke, nabitawan. Kamangha-mangha. Ang sabi, kalilimutan ba natin ang mga bagay na ito na kapag dumarating ang Pasko, hindi pa natin isipin na ang maging dahilan upang luwalhati na pasalamatan mo ang Panginoon? Hindi ang pagkain, hindi ang pera, hindi ang material na bagay, hindi ang kasuotan. Isipin mo lamang ang mga kamanghamangang gawa ng mahal Panginoon, kung gaano siya kadakila at gaano siya mahabagin sa ating mga buhay, na hindi man tayo karapat-dapat sa ating panahon. Nagbigay siya ng tunay na lingkod upang ikaw at ako hindi lang maaralan ng salitang salita lamang, maminamahal, kundi makita sa buhay na ating mahal pastor, assistant pastor, mga minamahal, na beloved children, mga pastor workers, sa ating mga kapatid na papatotoo, na ang ating Diyos hindi lang hanggang salita, hanggang gawa, himala at kapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating awitan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the song felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine, oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the song felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine, oh, on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Mga minamahal, mga galak ang bawat isa. Hindi man natin alam ang tamang oras, panahon, ang buwan ng kapanganakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit alam natin sa ating mga puso, mga minamahal, merong Diyos na umibig sa bawat isa sa atin.
Merong Diyos iniwanan ng kanyang trono, mga minamahal. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Ibinigay niya ang kanyang buhay. Tayong makasalanan, kanyang mga nilikha na ubod ng sama. Niyakap niya, mga minamahal. Inibig tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Yes, amen. Inibig niya tayo ng higit sa kanyang buhay, mga minamahal. Ibinigay niya ang lahat sa bawat isa atin. Tayo noon hindi makalapit sa mahal na Panginoon. May mga lugar lamang na dapat pagsambahan. May mga tao lamang na dapat lumapit sa mahal na Panginoon. Subalit ngayon, mga minamahal, sa mandako tayo naroon. Ikaw at ako, tayong lahat tumatawag sa mahal na Panginoon. Amen. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Anong ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Nais lamang ng ating dakilang Diyos, pasalamatan natin siya, mga minamahal. Tayong lahat ay manalangin, mga minamahal. Tayong lahat magpasalamat sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Mahal na Panginoon, narito kaming muli sa iyong banal na harapan. Patuloy nagsusumamo, humihingi ng habag, mahal na Panginoon. Kami yung patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Batid mo ang aming mga puso. Lahat ay hayag sa iyong harapan. Walang nalilingid sa iyo, mahal na Panginoon. Narito kami, nagsisisi, nagpapakumbaba. Humihingi ng tawad sa lahat ng aming nagawang kasalanan, mahal na Panginoon. Aming sinasamo din na dalangin, mahal na Panginoon, patuloy kaming palakasin. Tulungan kaming mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Dagdagan mo aming pagtitiis. Tulungan mo kami na aming masunod, maganap lahat ng iyong mga kalooban. Ang iyong banal na kalooban, sa ganang amin, hindi namin kaya, mahal na Panginoon. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Radalben. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Mga minamahal, ating ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Sinabi ng banal na kasulatan na susulat, binigyan tayo ng kapangyarihan yurakan ang serpente at ang alakdan, mga minamahal. At sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, hindi tayo maaano. Mayroon tayong kapangyarihan, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga panlalabig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, leukemia, cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palapakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y sabay-sabay tumalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 times, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuran ng pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.